First ay gagamitin ko itong Babe Skin Pore Eraser at itong Aqua Moisturizer. Next ay gagamitin ko itong dalawang foundation na meron ako. Next ay gagamitin ko itong skin concealer in the shade number 5. Next ay gagamitin ko itong MAC Eyebrow Powder at itong Anastasia Beverly Hills Zip Brow Pomade. Gagamitin ko lang yung concealer na ginamit ko kanina para linisin yung kilay ko.
Gagamitin ko itong Huda Beauty Nude Eyeshadow Palette. Next ay gagamitin ko itong Tokyo Eyeshadow Palette by Focallure. For my blush ay gagamitin ko itong Dodo Girl Silky Touch Blusher. Lips ay gagamitin ko itong Pocket Capsule Lipstick.